Okay, magandang umaga sa ating lahat. So, ngayon ituturo ko kung paano i-connect yung MySQL sa Visual Studio. So, umpisa is ibukas natin yung MySQL or yung Visual Studio application natin. So, take note, this is for a lower version. First open Windows Form application. So if you want, kung gusto natin i-connect yung Visual Studio or yung Visual Basic natin sa MySQL, ito yung una natin dapat gawin. So double click natin yung form app, yung form, and before yung public class form 1, kailangan natin i-import yung MySQL. So since yung i-discuss natin yun, so kung mapapansin natin, wala pa yung MySQL sa list. So meron tayong Microsoft System and Windows application. So ngayon ituturo natin or ipapakita natin sa inyo kung paano siya i-download or kung saan siya makukuha. So yung una nating dapat gawin is pumunta tayo sa Google and hanapin natin yung MySQL. So sa MySQL, after na mag-open, punta tayo sa downloads. And after sa downloads, pupunta naman tayo sa My Community. So sa left side sa website ng MySQL is marami tayong makikita ng mga options. So yung hahanapin natin is yung connector, since we're looking for how to, or we are discussing on how to connect to MySQL to the Visual Studio or Visual Basic. So sa mga hindi nakakaalam, yung MySQL is pwede siya, or mostly yun yung ginagamit na local database, no. So after that, pupunta naman tayo sa connector sa .NET. So we're looking for .NET. So kung makikita ninyo, yung connector na nandito ngayon is version 8.015, so which is only applicable sa mga latest version ng Visual Studio or Visual Basic. So applicable siya sa 2015, 2017, and 2013. So since yung ginagamit natin na version ngayon is 2010, so hahanapin natin is yung lower version. So sa right side is meron tayong makikita na option or na link kung saan may nakalagay looking for previous version. I-click natin yun, then dito lalabas kung yung version na hinahanap natin, and i-click natin yung drop down list. So hanapin natin yung pinaka lowest version. So yan, then download. Since I have already downloaded it na, just click no thanks just to start my download. Since na-download ko na siya, hindi ko na siya kailangan pang i-download. So ito siya, mapupunta siya sa download, then i-install natin. So hindi ko na rin siya kailangan i-install since na-install ko na rin siya. So continue lang, yes. So after nun, i-try naman natin siya i-apply sa pinaka project. So click tayo sa project, punta tayo sa Windows Application Properties, and punta naman tayo sa references. So yung hinahanap natin is mysql.data. So dito is wala siya. So, kung hindi mo siya makita, simple ang gawin mo is click mo yung add sa right side, click yung add, then punta tayo sa .NET connector, yan, hanapin natin yung MySQL. So para hindi tayo mahirapan, so hanapin natin siya or i-set natin siya alphabetically. So click yung component name. So MySQL, this one, i-click to, then okay, then balik tayo sa form1.bb. So after nang i-click ulit natin, import mysql data.mysql client. So ganoon lang po kasimple i-connect ang MySQL sa Visual Studio natin. So yun lang po, maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan nyo po ang simpleng tutorial na ito, huwag po natin kalimutan i-click ang subscribe and like. So marami pong salamat. God bless.